Bagnal daw yu ka Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel ka Ilocano Farm. Ang video natin ngayon ka Ilocano ay magpapa-install tayo ng solar ka Ilocano, solar panel. Bale 10 lahat to ka Ilocano, kaya 5.7 kilowatts. Tara, samahan nyo po kami ka Ilocano. Na yung solar natin kay Ilocano, yan o, mag-i-install na sila para sa ano natin, bahay. Dito na yung solar panel natin. Manong nga kwadetan panel natin. Sa nga pulo nga 570 watts. So nga nagbaling nga 5 kilowatts. 5.7. 5.7. So yun na yung mga solar panel natin kaya Ilocano install nila yan. Lagyan nila sa taas yan. Nakakit na nila yung solar natin kay Ilocano para i-connect na nila sa taas yan. Yan si Louie Collado kay Ilocano. Pagka gusto nyo magpa-solar yan, kontakin nyo lamang siya or kontakin nyo lang ako. Para malaman nyo yung ano, quotation niya kay Ilocano kung magkano yung solar system na on grid. Wala tayong baterya, on grid lang tayo kay Ilocano. May asama ta solar panel na ano? Ano? May asama? Tire 1. Tire 1 kano kay Ilocano? Tire 1 suti number 1 T-Market. Jinko. Jinko. Tire 1. Baro nga brand tatang Neo. N-Type. No? Limang araw niya. I-vlog ka. Baka gusto nyo mag-abel, nandito si Louie Collado kay Ilocano. Yan, oh. Siya yung ano, magpo-connect ng solar panel natin. On grid lang tayo kay Ilocano. Wala tayong baterya kasi mas mahirap daw yung maintenance pag may battery eh. Yun yung sabi niya. Mas yan. Mahal pa. At saka mas mahal pa daw. Pagkasti ka basik ano damatin lang dito. Yan, kinoconnect nila kay Ilocano yung panel. Kaso nga lang, di tayo makakyat sa tok-tok eh. Pa-picture lang to kanya. May mga magpo-connect ng solar panel. Yan, kinoconnect nila. Ito yung solar panel natin kay Ilocano, yan oh. Yung pinakamaganda daw ngayon sa market, yan. Yung mga magko-connect kay Ilocano, yan. Yan sila. Yan oh. Manong nga watts ko na natin may sakit sa teta, ano? 570. 570 watts. Yan, kay Ilocano. Ngayon lang ako makakahawak ng solar kay Ilocano, yan oh. Yan pala. 22 kilos din yung dating ng kaskutay. Yung dati ko 32 kilos ganyan. 32 kilos din may isang panel. Wow, ganun kabigat kay Ilocano. 32 kilos. Iakyat nila sa taas. Yan.
Para nyo. Yan yung pinsan ko, shout out oh. Vlog natin yan. Saka yung anak niyang magaling yan. With honor. Mag-vlog. Galing pa ng Cagayan tong mga to. Pupunta sa Ilocos yan oh. Naakyat na nila sa taas kay Ilocano yung sa bubong. Yung solar natin. Ganyan pala yung gagawin kay Ilocano. Yan. 10 ganyan yung ilalagay nila kay Ilocano. Yan. Mamaya kay Ilocano bibigay natin tong cellphone natin sa kanila para i-video nila yung solar panel na nilalagay nila kay Ilocano para makita rin natin kung anong itsura. Pasensya na kayo kay Ilocano, hindi tayo makaakyat sa taas eh. Nagwapo tayo yung solar meter ni. Tama. Nagkanimal passes sir. Yung panel eh. Barangay Tamuro. Wirings na tayo. Tapos na kay Ilocano, na-install na nila yung solar natin. I-update ko po kayo pagka gumana na yung solar natin kasi sa ngayon under construction pa yung bahay natin kaya hindi pa natin magamit ka Ilocano. So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. Nakapagpakapit po tayo ng solar natin kay Ilocano. At bisitahin din natin itong tanim natin na lasona at saka cauliflower ka Ilocano. Maraming salamat po ulit. Ingat po tayong lahat.